Kailangan mo ba to? Para sa vlog mo? Madali lang to. Step by step kong ituturo sa'yo. Ayan po ay open po natin ang video. New project. Tapos hahanapin mo yung video na gusto mong i-upload. Let's say, mag-upload ako ng 3. Ayan. Then pagkatapos ay check mo muna kung gaano siya kahaba yung length niya. Then overlay. Ayan po yung ginawa kong green screen. May ituturo ko pa rin sa inyo, nandito na sa video na to, kung paano ko po siya ginawa, itong green screen animation. Ayan. So, konting adjust mo lang. Then, hanapin mo yung remove background. Tapos yung chroma key. Then, i-check mo yun sa green. Tapos yung shadow, gawin mo 100, walang problema po yun. Then, intensity. I-adjust mo lang kung okay na. And pag okay na, ayan, i-check mo. Pagkatapos po ay ginawa ko po dito is nag-split po ako ng video. Ginawa ko siyang parang 1 second, 2 second. Nag-split po ako dyan. Then dinilit ko yung excess na video dyan. Para maipasok ko po yung another video na gusto kong ipakita. Kung gagawa po kayo ng mga vlogs nyo, dapat sigura yung maganda yung video na ginawa nyo, like 4K or 2K, mas maganda yun, mas magaling yan. Ayan. Yan yung mga bata. In-split ko po yan. Then delete na naman. Then nag-add na naman ako ng another video para lahat po yung video na maipakita ko. Ipasok ko siya. And then pagkatapos ni-split ko na yan, dinilit ko na yung excess dyan. Okay, split and delete. Pagkatapos i-delete mo din yung Capcut na video. Check mo. Then, mag-add din tayo ng music. Siguraduhin nyo lang po na yung music niya is hindi po siya makaka-copyright. Marami po tayong mga website na free po siyang gamitin. Like sa Epidemic Sound. No, sa Epidemic Sound kasi may bayad siya. Pero may free trial ka doon, so pwede mo siyang gamitin for 7 days. Lalagyan na po kayo doon. So maghanap kayo ng bagay na music na may connect siya sa video mo, like vlog or intro vlog. Ganon. So yan, nilagyan ko na siya ng music. Tapos in-split ko yung excess na music dyan. Split, then delete. Ayaw na po bahala sa mga music. Kung lalagyan niya ng mga effects, mas maganda po yun. Ito po ay sample lang po ito para may idea kayong paano mag-edit sa Capcut at maging professional po yung mga videos nyo. Then, export.
So yan na po yung video natin. Ngayon ituturo ko sa inyo kung paano gawin yung green screen. Green screen animation. Everything makes total sense when you're next to me. Punta po tayo sa Google, kahit anumang web browser. Titype po natin to, canva.com. Paglalagin, free lang po yan. Lahat po ng problema ay po yan. Free lang po yung Canva. So, lagin na po kayo dyan. Then, i-type niyo po yung, i-search niyo po yung YouTube videos. Kaya po siya YouTube videos kasi yung ratio po na hinahanap po natin is YouTube video na 16:9. So, kung okay na, yan na po yung template niya, 16:9 yung ratio niya. Next po yung puntahan is ikakarap muna siya in 2 seconds or 1 seconds. Depende na lang po sa inyo kung gaano kadali yung sa akin 2 seconds po yan. And then kayo na po bahala kung anong color yung gusto nyo. Black. Sa akin black. Black po yan. Then punta po kayo sa elements. Ngayon, may shape dyan. Pili po kayo. Yan, square yan. So, ganyan. Kayo na po mag-adjust. Then gagawin nyo ng voice. Iko-color nyo siya as green. Green po. Lime green or basta. Something about green. Green yan po siya. Pagkatapos, pick nyo po yung square dyan. Rectangle. Tapin nyo lang po siya. Kita nyo yung cross dyan. Yung may cross. Sorry. Kakapin nyo lang po. Then, after nyan, punta lang po kayo dito. I-drag nyo lang po siya sa animate. So, andyan, marami pong mga animation. Style ng animation dyan na gusto nyo. So, hanap po kayo dyan. Sample po. Ganyan. Sample po dyan. Then, pagkatapos niya po is kung gusto niya mag-add, i-duplicate niya lang po yung ginawa niyo. Then, gagawa na naman kayo ng another shape. Pwede mo siyang i-delete, gawing circle, gawing triangle. So, nasa sa inyo na naman po yan. Then, kayo na po bahala sa animation kung ano yung gusto nyo. Marami pang animation dyan. Yan, circle. Yung ganyan. And then, yan po. Tapos, yung pag-download dyan, importante. Yan. Katapos siya na po siyang na-add or ganyan. Gawa kayo ng bago. Sa isa, one more na. One more. Sa ganyan. Diamond. So, okay na po siya. May tatlo ko na pong animation dyan. Frame na may animation, green screen, template, tatlo. So, i-download niya siya. Download. Sa hantayin niyo lang. And then, tapos na. So, pag may download yan na yan, gayahin na lang po yung pinakaunang ginawa ko. Sabi niyo, mag-upload ka ng video din. Katapos niyo mag-upload ng video, i-overlay niyo po yung green screen. Tapos, huwag niyo kalimutang i-remove ang background. Punta kayo sa remove background. Pero, pindutin niyo yung chroma key. At doon na. Ulit-ulitin niyo na kung video ko. Para at least makakita niyo na.
Maraming salamat po. Sana nakatulong po yung video na to. At kung nakatulong man po ang video ito, huwag niyo pong kalimutan na i-click yung subscribe. Maraming salamat po.